the base of Siargao. Madami kang makikita, madami kang makakilala, tapos madami din mababait, saka yung mga pagkain dito, the base. Siargao has a certain pull to it. We know it's a surfing mecca filled with restaurants, bars, and an intoxicating island culture. But life on the island wasn't always that way. The locals here seem to have mastered the art of living mindfully and joyfully while pursuing their passions at the same time. We had the opportunity to meet some amazing people in Siargao who generously shared their stories. One of them is Longlong, a fisherman who harvests some of the freshest sea urchins in General Luna. Ang palayo ko po ay si Longlong. Yung totoo po na name po ay Kobe. Ito na po yung panghanap buhay ko. Pangunguha din ng sea urchin. Kung tawagin sa Tagalog, tuyom. Madali lang matutong lumangoy pero mahirap kasing paraan para makapira ka sa dagat. Sa akin kasi, kapag walang nakukuha na sea urchin, hindi pa ako uuwi niyan. Mangingisda muna ako or mangunguha ng pugita para maipauwi din sa pamilya. Tagagusan po kami sa lapas. Mahirap kasi yung diskarte doon, kaya nga lumuluwas kami dito. Dahan-dahan na po tayo. Hanggang sa naging COVID, naka-stack ang trabaho at yun na yung nakilala ko yung kinakasama ko. Pagkatapos, doon na po din ako na nagporsige talaga na matuto sa dagat talaga. Dito po kami kumukuha madalas at minsan doon sa malayo-layo. Pero paunti-unti na lang yung sea urchin kasi mayroon kasi nangangailangan din. Panghanap buhay din nila. Kaya nga, diskarte na lang kung saan ang mayroon sea urchin. Katulad ng mga kasama namin, nandun sa pinaka-loud na po. Pero swerte-swerte lang din yun sa kanila. Tulad din namin. Ito po yung ginagamit ko para sa paa po, para medyo malakas yung agos, di ako mapunta sa malayo-layo. Tapos, ito po din yung pangkuha po ng sea urchin. Ginawa ko po to. Mayroon pa po akong reserba dito, baka mawala to, example. Ito po, dito ka po humawak sa likod, di ka pa po natinig. Kapag binaliktad mo to, kapag diyan ka humawak, diyan ka matitinig kasi nandito yung niya, matatalas sa ibabaw. Hawakan mo, ilagay. Ayun. Laki. Mahirap na parte na trabaho sa dagat.
Lahat naman kasi mahirap pero kasi tagal na kumukuha namin, nasanay na din. Tapos hindi na namin naisip na mapagod minsan kasi ang iniisip namin makauwi kami, makabili ng bigas at pangangailangan sa mga pamilya din. Yung mga lokal talaga, alam talaga nila yun na madami talaga dito. Yung sabi-sabi kasi sa amin, paswerte-swerte lang. Kung sa'yo talaga yung pugitan na yan, di sa'yo talaga yan. Kapag hindi ka nabiyaan sa Panginoon, wala ka talagang magagawa. Yun talaga yung buhay sa panagat talaga. Kailangan talaga na meron kang ibang diskarte sa dagat po para makabili ka ng bigas. Dami kasi bumibili din. Meron din mga suki na diyan lang din benta namin sa bahay-bahay. 150 lang po yung per baso po namin. Sukang maanghang. Laman. Gusto ko talaga dito, wala akong masabi. Tapos madali lang talaga, kasama ko pa yung pamilya ko pag uwi. The base ang Siargao. Madami kang makikita, madami kang makakilala, tapos madami din mababait. Saka yung mga pagkain dito, mga isda, sariwa din. Masarap talaga ang ano sa Siargao. Diyan mo matikman yung anong lasa ng fresh na isda. Yan yung kaibahan dito. Not far from General Luna, where Longlong harvests sea urchin, is Barangay Montserrat. Like most areas on the island, the place has been blessed with diverse marine resources, but harmful practices coupled with climate change have depleted most of them. Naturally, the livelihood of the locals has taken a hit, and they had to find other sustainable sources of income. This is where the Center of Development of Indigenous Science and Technology, or CICAT Inc., comes in. Partnering with the local government of Dapa and the European Union, the group has worked to revive the seaweed industry that once flourished in Barangay Montserrat in Dapa. They have provided training on climate adaptive practices for growing seaweed, supplied some residents basic materials, and continue to offer support till this day. It's a promising industry with many uses from restaurants and pharmaceutical purposes. These women are part of a self-help group led by Modesta, who hope to improve their lives through seaweed farming. Ako po, si Modesta Bokilon Batisil. Sinari Scholastica Mi Bunghanoy, Marilyn Comida, Mary Rose, and Melody Manggabon. Nandito po kami sa seaweed. Ito ang hanap buhay namin dito. Ang nangyari ng audit, was out lahat. Medyo nakabangon kasi may ano kami, may sariling mga savings ba. Nagtulungan kami lahat ng mga kagrupo sa savings. Hanggang natapos ang mga project namin sa bahay. Pagkatapos ng Super Typhoon Odette, madami yung nag-shift from the farming to fishing. So, isang pwedeng mabigay is yung seaweed na livelihood since hindi siya nakakaapekto sa pagkonte ng mga isda sa dagat at saka mabilis siya na income. After ng audit, binigyan kami ng project sa seaweeds. Binigyan kami ng lahat ng mga materialis sa seaweeds hanggat na nakabuo na kami ng 3 grupo sa CICAT. Ang sikat po, nakakatulong po to sa amin kasi kung wala pong sikat, siguro walang mga project nga dumating dito. CICAT or Sentro para sa Ikauunlad ng Katutubong Agham at Teknolohiya is tumutulong sa mga fisher folks na communities. Sa seaweed farming, ito ay supported ng European Union and then nagfo-focus lang talaga siya sa mga women's. Nagsimula yan sa savings, mobilization nila, kung paano nila makip yung sariling pera nila at pera ng mga grupo nila. Doon nakita namin na pwede siyang mabigyan ng social enterprise as a group.
Before kami magtanim dito, nakalagay na ng soft tie ang PC. Pagkatapos, lagyan ng seaweed seedling. Para ilagay na lang dito para mas madali. After 3 months, kailangan mo na yung harvestin. Maganda yung namin dati sa umpisa. Nakabenta kami doon sa Hinatuan, 110 man per kilo. Pero ngayon, hindi na namin makaya kasi 50 lang per kilo. Malaking expenses. Ang problema namin kasi wala kaming buyer na tuloy-tuloy. Yun ngayon na lang ang sabi ko, hindi na kami muna magtanim. Masayang yung namin kasi marami na kami dry na seaweeds, 20 plus kasako. While demand for seaweed has yet to take off, thankfully there are people who promote it by using it in their creations, just like the team at Roots. Roots is a restaurant in General Luna, Siargao that serves global cuisine while showcasing heirloom ingredients found on the island. Isang beses na nag-message yung grupong Roots sa Facebook page namin kasi nakita nila na feature yung seaweed farming na meron pala ditong supply. Sa amin naman, gusto namin makonect yung community sa market. So, gusto pa namin na mapalawak yung market nila. Malaking tulong din yan sa mga women's na nag-aalaga at nag-maintain ng mga seaweeds. Indeed, there are many food concepts around the island, from your favorite inasal to vegan spots and third-wave coffee shops, but this being the Philippines, some carinderias have developed a legendary following from tourists and locals who work here. One of these is TP Food House, which serves home-cooked Filipino favorites that you'll keep coming back for. Nagbakasyon kami dito nung kasagsagan ng Odette, tapos na experience namin yung paano bagyuhin. Hindi naman kami natinag, bumalik pa rin kami dito at inumpisahan itong Tipis Food House. Nung magplano na kami na magtayo dito Siargao, di namin talaga maisip-isip kasi yung mga salitang Siargao, di namin alam kung ano. So sabi ko, yung pangalan na lang siguro natin, Daddy. Kasi yung palayaw namin, Tata yung husband ko, ako Pinky. Kaya Tipis. Tata Pinky Food House. Yung motivation talaga namin mag-asawa is para makasurvive sa buhay. Kasi nung pandemic, nawala kasi lahat sa amin. Kaya pumunta kami dito, Siargao. Yun lang yung parang kumpiyansa kami na talent namin na masarap yung luto namin. Kaya itry na lang namin. Ang best seller is yung lahat ng dishes ng baka. Lalo na yung nilaga, yun yung parate. Hindi naabutin ng hapon yun. Kaninang umaga pa lang, ubos na. Tsaka yung sunod, yung mga gulay lahat. Gulay na walang sahog. Sikreto ko lang po, hindi kasi ako matipid sa sahog eh. Kasi isip ko, parang kami din yung kakain. Malaki na yung pag-asenso. Sa awa ng Diyos, araw-araw, pinakakonti na yung 15 kinds. Minsan nung summer, 26 dishes. Parang lutang na talaga ako. Kaya abutin ako alas 4 magluto. Pero blessing din. Stressful siya pero in a way na relaxing. Lalo na pagkatapos kumain ng customer, magpasalamat at nabusog. Masarap na sa feeling, mawawala yung pagod mo. Parang blessing din talaga na punta kami dito. Kung may magtatanong kung saan kakain, dito sa Tipis Food House kasi lutong bahay kami.
Like TP's, JM Carinderia is a roadside eatery that attracts all sorts of diners craving local comfort food at any time of the day. JM Carinderia, Siargao. 2009, maliit siya. Tapos, palaki ng palaki. Dahil kasi yung mga tao, dumarami na din. Kahit hindi turista, Oh, kahit dami. Pinoy, dami. Gusto nila Ay, yung mura. mga mura lang ang Mura lang. ulam namin. Kasi makain na nila kahit 50. Oh, mura lang kain dito. Na lang kay one rice, 20. Pag mag-half rice gulay sila, 50. Tapos yung servisyo namin, maganda. Parang close to namin sila, yung mga Parang customer, close lang para naman babalik sila. sila. Yeah. Banding kami lahat dito. 24 hours kami, JM Carinderia, Siargao. Kami magsimula may 5:30. Yeah, mag-out me 9 o'clock p.m. Yung papasok iba naman. Iba naman. Kasi may disco. Daming Yan. tao dito pag gabi. Kayo, Mm, dami, dami. yung mag-ano sila, mag-party dyan Oh, sa Siargao Beach harap, Club, dyan sa Beach Club, sa Ilobo. Ilobo. Dito Oh, sila mag-party lahat sila kumakain gabi. ng bulalo. Tapos sila pag-party, kumain sila ng bulalo. Bulalo. Oh, palagi sila bestseller. magbabalik dito kasi Tapos, torta. Binabalikan nila. At saka sinigang, Bicol Express, at saka pang vegetarian. Oh, nila veggie vegetarian gusto kasi nila. ang mga gulay namin, walang manok, walang baboy. Tapos, Masarap pa. masarap. Araw-araw natin niluluto, 30 to 40 Oh, to ang 40. menu. Pag mga holiday, ang dami, sobra pa. Ang 40, maubos Kulang na pa yan. Luto pa mi ulit. As we came to discover during our trip, your Siargao experience is never complete without a bite of freshly baked pan de surf, a bread shaped like a surfboard. This local favorite has been made by the Baginaon family for over 2 decades. Magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito po kami. Gumagawa po kami ng pandikoko at pandisurf. Ito lang po ang hanap buhay namin dito sa GL. Gumagawa kami nitong pandikoko at saka pandisurf. Mga 25 years old na po. Yung pandikoko may palaman, niyog. Saka yung pandisurf, walang palaman. Plain lang po yon. Yon ang kaiba ng pandisurf at saka pandikoko. Pag mag-umpisa kami ng loto, alas 7, mag-ano na kami, magawa na kami niyan. Tapos magpakayod kami ng niyog. Pag tapos namin pagpakain nyo, pinipiga namin yun. Tapos, yan ang pampalaman dito, ng pandikoko. Tapos pagpiga, tatakal na kami ng harina at saka yung niyog na inaano namin, pinipiga, yun ang hinahalo namin doon sa harina, gata. Ito nga po ang sikreto, yung gata ang hinahalo dahil parang malambot ang ano. Tapos parang may lasa na niyog talaga. Tapos, niluluto na, sinasalang sa sa unuhan. Marami pong bumibili ng mga gawa namin ng tinapay na pandisurf o pandikoko. Siyempre, masaya rin kami dahil nagustuhan nila yung gawa namin.
Siargao seems like a microcosm of the world. You are constantly between global comforts, Filipino experiences, and the local culture. That diversity is what draws people from all over to come here. It all takes place on an idyllic island blessed with rushing waves, stretches of white sand, and endless coconut trees. But the people really make the place.